Ayan, hinamon po ni Tata Eduardo si Pacquiao. Hamon po talaga. Sana pa ni Pacquiao Abot to sa'yo. maabot sa itong video na to sa'yo na talagang Hamon ko siya. Tagaling matisting kong sayang urag. oh. Ayan. Pero hindi ka manggalit. Hindi ka manggalit kay Pacquiao. Kung talaga makuha siya, makapagpatama sana sa kuya rin siya sa pisngi ko. Mm. Tatawa siya kami si kuning $50 million. Kaya po pa ngayon kahit mga 60 ka na. Hindi pa man ako makuya. Talagang makusog talaga di. Nawahubin pa siya. Mm. Humitsi ko mata sa'yo ng $50 million, makapagpatawa siya sa $60 million. Oo. Naku. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa panig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Ito lang po pala yung galon mga kalingap. Papakal. Papakal. Saan yung galon? Galon sa'yo mo? Gana tong galon? 20 ang ganun ko kuya. Apat. Bigyan Tapos, na tabi itong duman. tapos dong plastic. Itong lang. Hindi, salit lang. Ini. Bigyan na nga matutulog. Ayan, bibilit po tayo ng salbabida. Ito po. Ay, Dito hindi. pala. Ito. Ano na plastic? O, dalawa na. 20. 20 yan. Isa. Ay, dalawa. Tapos, apat na galon. Salbabida. Pwede yung salbabida, no? Oo. Tandaan ko lang. Sandaan ka, boss. Walang tawad. Okay na. Ready na po si Sagap. Ayan, inaantay na lang kami. Nag-iimot po siya. Ayan. Kung ano po yung alon. Bibili pa tayo. Kulang pa na yung nabili natin kanina na tansi. Ayan. Bye bye Sagap. Uwi na kami. Uwi na kami. Una na kayo, hintayin na namin kayo doon. Basta yung baby shark. Ayan, bibili tayo ulit tayo ng ano. Kasi yung kanina kulang. Lalangoy tayo para may Kulang yung ano, dami po. 4 na box na ano, kasi mangingisda pala kami pagbalik na kasi ayusin pa yun eh. lalangoy na muna tayo naghihintay. Ayan mga kalingap, may sinasabi si Sagap po. Anong sabi mo kanina? Kasi ang pakay ko talaga dito, pating. Nabili ako ng pating. Alagaan mo, parang pitbull. Alagaan ko pating. Yung parang pitbull. Magkano yung yung 10 pating? May nabibili yun, buhay na pating? Buhay, meron buhay. Hindi na, patay na po. Ay naku, Kinunot. hindi natin maalagaan. Ayun nga. Ang bahog lang naman yan, ano, pigrulak. Pating, oh. Maganda yan. Tapos ilagi mo iba vitamins para mataba. Sana kayo pambingwit yung malaki para sa go. Namin. Baby shark. Alam mo, pag inalagaan ko yung pating na yan, kahit sa pagtulog, katabi ko yan. Ayan, mga kaibigan binili namin. Manghuli. Ay, mamaya mo nagkakabit, kuya. Sige. Sige, kuya. Buhay ka may iba. May bangkat din yan. Yun yung sinakyan namin. Kami dalawa, sinakyan namin yan. Noong Pero nakaraan. madakot kang pating nga eh. Bukugan din pala na bukugan. Ano, bungkukan? Bukugan. Ayan, oh. Babalik na naman po kami kay Tata Eduardo. Oh. Ano sa akin yung kalampitos na may ido. Sa kanya yung ano, gamit ko ngayon. Yung kayakap ng kalingap. Kasama namin si Sagap TV. Ayun. Sa mga nanonood ba dyan, baka may alam kayong bintana mga pating. Bibili ako ng pating na buhay. Ang pakain po niya pigrulak. Bibili ko natin sagap. Pating. Ayan, pigrulak. Brick rula. Na may ipa. Ano ba sabi ko ng ipa? Ano yun iba? Ata, no? Ata. Ata, ayan. Pamalaglag ng cellphone ko.
nangingilig. Kailan ako akong budbudan. Ah, sige. Ibigyan na namin sa iyan pag ano. Ano? Pwede na to kuya? Ilalagay natin. Ayan mga kalingap. Bumili kami ng... Mahuli rin ka. Ayan po. Ilabas mo nga. Sito. Ayan po, bumili kami ng bingwit na para sa amin. Ayan po, may pain na rin po. Talaga sumisibad dito, ano? Sumisibad dito ang hipo, isda. Matalim yun, matalim. Jelly kasi yun, jelly. Ayan mga kalingap. Muntik na tumambling si Sagap. Kalingap, may dala na kaming salbabida. Ayan, apat yan, apat. May Ayan, kasama natin si Relax na Relax. Sagap TV. Pangyaw TV. Ayan, J-Brad TV. Relax na. Ha? Yes. Nagtatagay na po si ano yan, Red Horse. Red Horse. Red baga red. Red stick. Red thing. Ano yung pagi baga yan sting. Pagi yan sting. Lagi na may pagi. Sting yan mga kalingap. Titignan natin kung magkakahuli. Mangingis na po tayo habang papunta kay Tatay Eduardo. Ayan. Ayan. Tama ni Kuya yung pamilya niya para makapamasyal sa isla. Ayan. Aryan tayo mga kalingap. Oh, mga saga. Ha? Mga saga. Ayan. Ayan mga kalingap. Pupunta tayo doon sa lugar ni Tatay Eduardo. Dito pa lang mamimingwit na tayo. Ayan. Alright, let's go! Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pag... Ayan mga kalingap. Nagigis na po tayo papunta doon kay Tatay Eduardo. Ito pa yung dalawa yung nauna natin. Okay. Abangan niyo po kung anong mahuli natin isda. Sige, salamat.
dyan sa'yo? Sabay kami may huli. Parang malaki to, malaki. Nakulao na maray. Magalit. Meron na, meron. Pagkira ba, may huli na tayo. Pagkira ba ito, no? Pato.
Titignan ko. Ayaw. Ha? Timon daw, Timon. Si Titimon, si Titimon. Naming witch sa karagatan. Ah, seaweeds? Day. Walang seaweed dito? Ayan. Titingnan po natin yung ano. Alam mo yung kung saan lugar yung taniman nila? Seaweeds. Baka na dyan lang ano? Dito tayo. Wala man nang una iba? Ah. Ito hindi ang gulaman day. Buli. Tumalubog kita. Halo. Nito. Ano yung coral yan? Coral. Coral ano? Oh, yung... Ayan mga, ay buli. Ayan mga kalingap, mga halamang dagat. Ayan. Yung mga, kaya naman yung mga plantitos dyan. Pwede nyo po ito kunin kasi kakaiba na sa ilalim ng tubig yung halaman nyo. Ayan. Ano? Ayan mga kalingap po. Nasa ilalim ng tubig yung mga halaman. Kaya yung mga plantitos, punta na lang po kayo dito sa isla ni Tatay Eduardo. Alright. Saan? Ay ano? Kinakain ba yan? Kinakain niya na. Kinakain niya na. Lason? Ha? Matunog na yung bagayan. Bako man kulay ito brown to. Pag ito yung delikado? Delikado itim. Oh. Ayun. May dilis. Tut. Oh. May bako. Mamaya pagtaob-taob. Oh, mamaya liban tayo dun. Ayun, malalim dun. Kaya sa lugar ng Tatay Eduardo. Ayan. So, tubig. Nakarating na tayo mga kalingap at Dito na lang? Dadali pa ba natin? May tubig naman dun. Bababa na po kami. I shall return. Tatay Eduardo. Malalim? Ayan. I shall return. nandito na po kami para bumili pa ako ng Hello! season Hello, Manay! Hello! Ayun po yung tindahan. Ay, yan po yung... Op. Pumunta lang po lang dito po para bumili ng ano, ng magic sarap. Galing pa po. Bumili kiti. Ayan, kaya... Ay, buli! I'll soul return! Alright, track and roll to the world. Ayan po yung barko namin. Iniwan muna pagsamantala. Oo. Oh! Si Tatay Eduardo po. Tatay Eddie. Tatay Eddie. Duman? Hindi nagbangwit? Ha? Pagbanggi? Dito akyat? Sabi ko baga. Ito pa yung panghuli ng ano, ng balaw. Ayan o. Sige, una ka tour guide. Yan. Una po, maglalakad tayo. Una ka sa lahat. Akyat po kami. Papunta po kami kay Lola Damiana. Parang luludam yan, ano? Yan, pupunta po kami kay luludam yan. Yan, sige, luludam. Tandaan nyo po yung hagdan na to. Ayan, papunta po kay Lola Damiana. Ayan mga kal. Oh, may kuryente baga dito, may signal nga. No? Generator? Ha? Ayun. Materbayo. Balik tayo, bakit ba yung aso? May aso. Yung smalo birbit pala. Ha? Smalo birbit. May ido tsaka aso. May ido tsaka aso. Doon may nangagat. Nananapok lang yan. Ay, galit na galit. Dito na po, haran nilang. Tamat. Ayan po. Nasa... may shortcut palinig yan. Ayun. May ano? Shortcut. Ayun. Shortcut? Shortcut.
Bakit kaya hindi tayo dun sa dati natin? Ayun po, may bagong daan. Kasi kung iikot po kami doon, mas malayo pala doon. Pero mas malapit dito. Ayun, oh. Ang pagod na si Nini, oh. Hello! Ay, may hagdan pala yan din pala dito. Ay, ito yung kulay pulang bigas, ano? Kulay itim. Pula. Ah, puti din. Nabubuhay kahit walang tubig. Ah, ang tawag dyan, hasik. Kaso matagas ni. Pag niluto, ano? Hindi katulad ng malalambot. Ayun mga kalinga po, may mga palayan din sila dito sa isla. May kamuting kahoy. Ayan. Dito tayo dumaan tayo sa Makati. Ito pa yung huli namin, no? May huli. Dadali natin kay Tata Eduardo. Makati City. Tanghalin tapat kasi pagpunta natin natin. Ayan mga kalingap. Oh. Saktong alas 12 na po mga kalingap. Ayan. Dapat nagsombrero kayo dala. Wala kang dalang sambalilo. Ayan, dala na po namin yung pambangwit. Maraming salamat po doon sa nag-sponsor na taga US. Ayan, pangkabuhayan po ni Tata Eduardo. Dala namin. Medyo may kamahalan lang kasi marami po masyado. 4 na box tsaka 5 kilong nylon. Ayan. Ay, suwi. Ay, gabas ba rin? Ay, ito na. Tabo. May baga. Ito po ang bahay ni Tata Eduardo. Wala si Tata Eduardo? Yeah. Ito po. Pampaksiw. Nahuli namin sa dagat kanina. Namingwit kami. Ayun, ay kala ko si Tata Eduardo. Pinahilang lang namin sa ano. Sa pangalan, no? Sa lancha. Ayan. Pinahalat po natin sa Tata Eduardo. Sariwang sariwa yan, kibo-kibo na nakirot-kirot pa. O si Darius. Sige. Ayun. Ano tay? Si ano ba yan? Derek Ramsey. Derek Ramsey ka ba na baga ngayon? Namingwit ka ulit? Ha? May kami dala? Nanghuli ka ng isda? Hindi pa lang, mamaya. Ah, ito may dala na kami, oh. Oh. 4 na kilo yan. Ayan. Dito, supagkitang siguro. Oh, ito yung isa pa, yung pangtali nyo daw dyan. Oh, ayan. Salamat po sa sponsor, si Ma'am US. Oh, 4 na. Ano, buksan mo nga daw kung anong laman yan. Kung tama yung laki. Ito yung isawa mo. Ha? Papasok din ba dito pag ngayon? Ngayon ba ayusin yan? Maiba kami doon sa ano? Saan? Pangisda. Pwede pa mag-iba? Hindi pa tumayari mo yan. Matagal Ay, di pa? tumayari ito. Ilang araw? Doon sa kabila. Hindi, kung buwan dito siguro. Baka pagbalik namin, Ngayon, ayos na yan. pwede na eh. Ayun, masama kami pangisda. Ayun, lalaki. Marami po yan mga Pangkinsi ano? Ano, masaya ka tatay? may pangkabuhay. Pwede na. Nagkakarigos ka pa? Tayo. Ayun, pangkinsi talaga. Ang talingan eh.
Pangpating dyan, kasang pating. Pwede mahuling pating dyan. Ayan. Yan po ang epektos. Pwede, ano. Dakula ang mahuli dyan. Hindi pa kami nakakuyan. Oo. Kasuko ko tayo, may sira kami kuya kundi. Mamimingwit kayo mamaya. Oo. May iba kami. Ay, hindi tayo makakasya doon. Ilan yan? Malit na yung kami. Yung bangka. Sa pas kayo. Hmm? Diba, kuya? Ah, parang rosaryo din. Napulot mo rin ano? Rosaryo din yan. Ano? Malit yung kami. Bangka. Hindi kasya duman ang kuhan. Dito ka matutulog. Hindi. Pabalik din kayo. Parang sama lang kami. Yung, bibidyon lang yung pag ano. Ano? Baka pwedeng hindi sumama yung isa. Ilan ba kayo lahat? Ha? Mawalat kayo? Ako na lang maiba. Ano? Walat na lang isa yung kasamahan nyo. Ano? Para makasama ako. Ayun o. Okay na yan. Harayuon talaga dito. May dala kami isda. Mga buruhay pa. Doon sa ano? Nabingwit namin. Ha? Ay, may kape po. Oh, sige. Makape ka? Hindi, ang init. Mamaya. Mamaya na pagdarating. Na yun, ang huli kami staff. Pinagbili namin doon sa... Marami. Basta mamaya manghuli tayo. May iba ako kahit isang oras lang ano. Kasama mo tayo. Kumukuha ng pamain. Saan dito nagpapagupit? Ayan, ito marunong pinituri walang dito. Gunting. Hindi ako nadalang pang-ahit. Sabi nung ano, magdala akong pang-ahit kasi nakalimutan ko. Ano yung nga mo? Nagtaba ka na baga tayo? Anong? Huli kami kanina ng isda, pinagbigyan din namin doon. Na magkano kayo? 400. 400? 4 na kilo. Dahil po. Magkano isang kilo? 77 kilo dito ng isda. Ha? 70. 70 lang? Grabe mura na. Malaki pa yun. 7 kilo. Malalaki pa yun. Ano yung binibenta rin nila? Tamban. Ay, yung laki na tubo nila, no? Basta sama ako, mamaya. Kumain sana ako ng styrofoam nga. Hindi ka nagsabi. Styrofoam, tapos may kaunting ko yan, 2 kilo. Yelo, ano? Saka nabakal yelo. Yung sakwan. Igwa dyan. Da. Rika. May generator dyan, ano? Sakop ng kuryente yan eh. Ang sakop yan? Hanggang doon. Ay, sana. Hanggang ko na may kuryente na dyan. Ba't di kayo nagpakabit ng kuryente? Hindi, malayo. Ayun. Malayo. Masakit mag-text. Tata Edward. Dati ka tayo champion ng Pilipinas. Nasaan na ito yung mga corona mo? Mga belt. Wala pang belt, corona lang. Ito yung kuya, talagang kawat ako rin. Ako may corona sa Amerika sa mga doon. Pagdap sa Amerika. Kala ko Mexico. Mexico. Amerika. Oh, talagang China. layas talaga sa atin. Nilibot ang buong mundo. May ko pa rin mga... May corona ka pa lang. Oo. Ibig sabihin may COVID ka tayo. Example daw tayo. Kahit pa, ang edad ko yan. 21 pa sana, nagsikat na ako. Hindi totoo talaga sinasabi ni Ang Tata. alias ko dati, kuyan. Ay, may alias ka? Hindi mo pala Eduardo. Anong alias mo tayo? Ang salit pa ko, Ilorde talagang alias ko sa Ilorde? Oo. Alias Kaya may Ilorde man din yun, Bigis. I-search natin Ang yun. kalaman ko din sa boxing. Ang alias mo pala Ilorde. Santa Cruz. Yan, dating boksingero sa tatay at army. Yan, maraming mga Ayan. Hinamon po ni Tata Eduardo si Pacquiao. Hamo po talaga. Oh, sana pa ni Pacquiao abot to sa'yo. maabot itong video na to sa'yo na talagang Hamo po siya, talagang matisting kong sayang urag. oh. Ayan. Pero hindi ka manggalit. Hindi ka manggalit kay Pacquiao. Hindi. Mm. Kung talaga kuya siya, makapagpatama sana sa kuya rin siya ng, sa pisngi ko. Mm. Tatawa siya kami siguro ng $50 million. Kaya pa ngayon kahit mga 60 ka na. Hindi mo na kuya. Talagang makusog talaga di. Tawahubin pa siya. Mm. Yung si kumata sa $50 million, makapagpatawa siya sa $60 million. Nako. Maling mahal ang urag kang... Mm. Dali, ako nagputubod ka ngayon. Dati ka palang mayaman tapos ang nakinabang ng pera mo, mga asawa mo. Yung asawa. Ah, Sa likod ko. kawawa naman si Tata Eduardo, mga kalingap. Morales. Buti natagpuan natin si Tata Eduardo. Paano, example daw tayo yung Yung boxing mo. boxing dyan. Yung kahit isa lang tayo, yung Kahit yung isa kahit yung saging. saging. Ayaw nga tayo. Nung ano, kaya mong ano yung saging? Ayaw tayo. Kaya pa. Hindi ako nagbibigay ng yan. Ayun. Nung makita sa kuya. Ayun, sa bagay. Naintindihan natin si Tata kasi ang tunay na mandirigma, hindi nagpapakita ng gilas. Ano? Ayan. Tama talaga si Tata. Si Ilorde, ano? Ilorde. Dati alas ko. Anong pinaka-apelyido mo nun sa alias mo? Ilorde, ano? Eduardo. Ilorde talaga. Ilorde Eduardo. Naku. Search May dua natin. kaming Ilorde. Mix ka- Ang mix. Ilordeng Bigis.
Bigis. Sa kan talapang ako, pibisa ka ng talapang. Kulapnit. Ang presyo bigay. Kulapnit. Ang pa kami ito. Nasa Makati pa. May aki. Mm. 7 taon, 8 taon. Tatay dati. Hindi lata sa'yo mga 60 ka na. Basta sundalo, matalim. Mm. Maraming asawa at anak. Yan. Sundalo, boksingero, waiter. May anak ko sa Mindoro. Oh. Meron ka pa sa Mindoro? Ano pa yung sinasabi sa Maribilis? Siya po. Meron ka pa sa Maribilis? Bataan? Nakalaban. Libot mo na. Sabi ni Tatay Mario, meron ka daw asawa doon sa Maribilis, Bataan. Sinasabi. Tatay Mario. Lingaw na ako. Nalingaw ko na. Kuya Kalampitos, basta mga taga-bugod malalakas sa boxing. Ayun. Taas si Pacquiao, galing din yung Isla to. Isla. Si Pacquiao. Malalakas dito. Oh. Si Pacquiao ba ano? Makusog. Listado mo ako ng buong daraitan. Diyan ginanap ang laban ni Kuya bago masabang rasyon. Tunay na. Malupit talaga si Tatay. Oh. Ang arami ng ano niya sa Kuyan. Sa daraitan. Artista. Sikat ka pala nung Yun nagkanta ka Maya Magiliw. sikat ka pala nung panahon ano. Kaya nagkanta ng Bayang Magilo tay. Ang ruin na nga. Dahil nago ko sa mga. Ruin talaga. Saka ang release. Siya yung nakakumpos ng Bayang Magiliw siya. Yan, si Tata Eduardo. May aki ako din na Kuyan. Ano ba yung pangalan namin yung Ano ano? ko na agong ito. Bila Ulardi. Yan po, si alias Ularde, Eduardo Ulardi. Pereira. Yan, dating boxing hero at sundalo. Waiter. Dami na. Layas kasi Tatay. Yes, grabe. Ngayon. Sila ako kung tumkampak yun ng buksingero. Dahil ko pipat. Abo mo. Naniniwala daw po si Tata Eduardo na Paano pag pinuntahan ka dito ni Pacquiao? si Sparring ka mo? mga katapat niya po. Sparring ko yun. Basta. Dapat may pusta. Bakong sparring Oo. ko. Ayan po, Senador Pacquiao. Inamon ko po ni Tatay. Talaga, pustahan. Bakong dahil datang din pusta. Pero tayo hindi ka naman galit tayo. Hindi ka naman galit sa kanya. Apat. Hindi mo lang matanggap na siya yung naging pambansang kamao. Dapat ikaw yun. Ano? Dahil nag-agis yung kamao ko. Champion din ako. Ayaw. Tadi kami nakaharap. Oo nga, ano? Ano talaga? Champion. Bago kami sa Pilipinas. Agi. Baka kasi tayo- Boxing ng Pilipinas. Dagod mo muna. Bago ka. Ibang bansa. Ikaw Tay, anong masasabi mo kay Tatay Eduardo sa sinabi niya? Yeah. Tawa lang sa Tata. Tawa lang Tatay. Pero may nalaban si Eddie. Laban talaga ako. Kilala ni Kala... Pacquiao si Tatay Eduardo? Hindi. Kilala ka ni Pacquiao? Hindi niya ko siguro nakakilala. Ayun. Dating panahon pa Senador Manny Pacquiao, ito po, si Tatay Eduardo. nananawagan Nananawagan po na pwede po kayo maglaban. with posta. May pusta daw ano? Dito mismo sa isla? Pag iba mo na opisina sa kuya. Saan? May opisina ka doon? Hindi po yan nagsinuwaling sa tatay yan. Ayaw na bing Rizal. Basta mamaya, ano tayo, malaban tayo ng swimming. Swimming tayo. Yung paunahan. Pag nanalo ka, May premyo ka. may premyo ka. Pag kami nanalo, ano ang premyo namin? Ha? Bahala na. Kamuti ka, yan ako. Ngayon, sabi daw ng mga magulang ko, Tatay Eduardo, masarap daw yung kamuting kahoy dito. Ayun. Kulay yellow. Ay, yung dinala nyo? Oo, kulay yellow, masarap Ayun. daw. Hindi mo kami binigyan. Kaya siguro ito sabi ng tikilya. Masarap. Dili ito no? Ang pusta tayo. Ginawa naming almusal. Yan, masarap. Galing Ang bait naman nabigay sa'yo ng rosaryo. Ano? Pagising mo, meron na. No? Tatay. Ayun, ano yung huling mensahe mo kay, kay Manny Pacquiao? Isa ko sa'yo. Bago siya maging sampiyon sa Pilipinas, mag-agi muna siya naman sa sampiyon. Tama. Para mapatunayan kung talaga sampiyon siya. Kampiyon muna. Yung kampiyon muna. mga kabrado. Anong pagkakaiba ng kampiyon sa champion? Anong pagkakaiba ng kampiyon sa champion? Hindi, bago ka maging sampiyon, magiging kan, Mag-agi muna sa kamao mo. mag-agi mo ng pareho. Ang daw, yun tunay na sampiyon. Mga ano. Pero sabi daw, mas Tapos sa Pilipino, dahil ka man maging sampiyon, dagon mo muna yung tirong boxing sa Pilipinas. Nagtulong ko yan. Dahil ko ba siya nakalaban? Iya. Kung paano siya maging sampiyon? Tama. Natubod na ko sa imo. Pero tayo, pag may chance na Kung pamana, pili. Iba kung may pamana siya kurang pamana. May pamana pa yan. Ay, sa larong boxing may mga tinatawag mo ng pamana pa. Ano ba nga, boxing ka? Kung gusto mong ipalit ng aki mo, pili. Ganun pala yun. Sino yung magmamana kay Pacquiao? Aki niya? Aki Ha? na siguro. Ayun. Aki naman sa aki. Sino magmamana naman sa'yo? Pag Ay, iba ko. Babayi. babae? Maboxing babae? Babayi laban sa lalaki. Pwede pala yun, ano? Pili. Thai boxing.
Hindi siya totoo yan mga sasabi. Taga Rizal man ang atubang ko sa iya kung may aki siya. Ah. Okay, dawa siya kung talagang buksiro at babae na may atubang ko sa iya. Mm. Oo. Tapatan lang, babae sa babae. Dai, pwedeng ang lalaki tulumanan. Sa kung atubang nan. Mm. Ay apat, tulong babae, sarong lalaki. Mm. Paano tayo pag may chance kayong lumabang kay Manny Pacquiao? Yan. Siya ang mag-chance sa kuya, baka kumachance sa iya. Sa bagay, ano? Di ako nagtutulong Seryoso siya yan, maging champion. Yan, makikilala mo na po si Pacquiao pag ano. Si Senador Pagpunta namin dito, payag ka, kasama na namin si Pacquiao. Pwede. Ayun, no. Wag mo lang babanugon sa... Sige tayo, kain muna tayo. Ha? Oo, ayan, si Tatay Eduardo. Ayan, makuwila din pala ito si Tatay Eduardo. Salamat tayo sa ano. Mamaya, maswimming tayo. Oh. Pag nanalo ka, may premyo ka sa amin. Ano? Mga alok tayo dun sa baba. Oo. Mga alok tayo. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,